Ayan, sa araw po ito, pag-uusapan natin kung paano natin maiiwasan yung mga spam comments. So, saan natin ito pwedeng i-block. And then, pangalawa, kung saan natin ito makikita yung mga spam comments natin, saan natin pwedeng tingnan at i-judge natin kung pwede natin itong tanggapin, i-delete, i-report, or i-hide sa ating mga channel. So, ganun po yung ating pag-uusapan ngayon. So, start na po natin. So, dito tayo sa desktop site po. At una, punta muna tayo dito sa ating profile picture. And then, dito tayo sa YouTube Studio. And then, sa YouTube Studio, makikita natin yung setting. Punta tayo sa settings. And then, dito sa settings, hanapin natin yung community, guys. Ayan yung community. So dito sa bandang baba, makikita natin dito yung add block words. So, dito natin itatype yung mga laging na-spam na comments. So kapag na-block na yon, si YouTube na yung bahalang mag-filter. So, pag na-filter na YouTube, wala na tayong lilitaw na spam comments. So, kung may yung nadadagdag man na lumilitaw pa, pwedeng i-add ulit natin dito. So, every time na meron kayong nakikitang spam comments, ayan, idagdag nyo lang dito. So, guys, ayan na po yung mga sample words na yan, usually yung mga na spam comments natin, ilan lang po yan. So, pwede nyo pang dagdagan yan kung sakaling may ma-encounter kayo na mga iba pang words na nagiging cause ng spam comments. So, yan, mga example lang po yan. So, pwede nyo rin kopyahin kung gusto nyo kopyahin. Ayan, nasa ano lang po yan, black words, automated, under ng automated filters. Ayan, ganyan lang po. And then, isi-save lang natin to. Paano tayo makakapag-delete kung sakaling may spam comments tayo? Saan makikita yung mga spam comments? So, punta lang po tayo dito sa comment section. Punta tayo. So, dito nyo po makikita yung mga, so, mababasa nyo under comments, channel comments, publish, held for review, and likely spam. Ayan, dito naman, another way, guys. Kung meron po kayong naka-upload na YouTube Studio sa inyong cellphone, makikita nyo dito sa dashboard, dito sa comments, view more mo, tapos sa taas makikita nyo yung publish. So, kung pinress mo yon yung arrow, makikita mo yung publish, held for review na comment, likely spam. So, kung titingnan natin yung held for review, ayan, meron tayong isa dyan. Usually, yung mga comment na yan makikita sa mga intro yung mga nahuhulog or na-spam comments, held for reviews. Usually, napapansin ko kapag yung sa intro sila nag-comment. Pag merong wow, nice, usually, na-held for review yan or minsan nasa likely spam. So, either way, so, pwedeng dyan mapunta, held for review. So kayong yung bahalang magtatanggal niyan kung tatanggapin nyo ba, ibabasura nyo, or i-delete nyo, or yun nga, yung flag na to, kung i-report nyo as spammer, or ibablock nyo na lang. So, nasa sa atin pa rin po kung ano yung maging decision nyo dyan. So, sa mga comment na likely spam at held for reviews, guys, kailangan din natin tingnan kung pwede siyang i-accept, kung acceptable siya para sa atin. Pero kung nag-haras na siya or ulit-ulit yung kanyang pagko-comment tapos may kasama pang link, kasi may na-encounter na ako dating ganun. So, yung ginawa ko, binlock ko siya. Or pwede mo rin siyang i-report as a spammer. So, ganun po, guys, yung ginawa ko dati. So, natutunan na natin kung ano yung tungkol sa spam comments. So, dapat tayo mismo, guys, iwasan po natin yung mga comments na nai-spam. So, siguro aware tayong lahat kung ano yung mga spam comments, yung mga kino-comment nila na hindi related sa video. Ayan, kung hindi po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, ay nandyan lamang po ang red button at
So, paki-like and share na din po. And then, comment lang po kayo sa ilalim kung may mga katanungan pa po kayo. Andyan lang ang ating mga tutorials. So, yung mga link ng ating mga tutorials nasa description po sa ilalim. All about YouTube. Thank you for watching. See you on my